machine mo'y sira, may master na mag-aayos, tara. Mga pare at mare, pakinggan nyo tong kwento. May expert sa wash, hindi ka na malulito. Front load, top load, lahat kayang ayusin. Direct drive o belt drive, siguradong gagaling. Kapag may tumutulo, o di kaya'y tumitingkad, Nurture Blocks ang sagot, tawag mo lang agad. Ayos na master, tawag mo lang. Washing machine doctor, Nurture Blocks. Ayos na master, tawag mo lang. 24/7 on call, Nurture Blocks. May problema sa motor, o kaya bearing, PCB board ba, o timer na hanging. Lahat ng brand, kaya kung walang impossible. Samsung, LG, Whirlpool, lahat pwedeng aregluhin. Mura lang ang singil ko, serbisyong de kalidad. Garantisadong ayos, walang babalik na sakit. Ayos na master, tawag mo lang. Washing machine doctor, Nurture Blocks. Ayos na master, tawag mo lang. 24/7 on call, Nurture Blocks. Numero 1 sa repair, washer mo'y aalagaan. Garantisadong tulong, Nurture Blocks ang bagsakan. Ayos na master, tawag mo lang. Washing machine doctor, Nurture Blocks. Ayos na master, tawag mo lang. 24/7 on call, Nurture Blocks. Yo, may problema ba ang washing machine? Tawagan si Nurture, siyang ating king. Sa lahat na may washing machine dyan, pakinggan nyo ako, may solusyon tayo. Pag tumigil ang ikot, tumayo ang pawis, Nurture Blocks ang sagot, huwag kang mag-alala, sis. Samsung, LG, Whirlpool man yan, lahat kaya niyan ayusin ng tama. Direct drive o automatic load, expert si Nurture.